Today is Monday, night ride po kami. City ride. City night ride. Ayun. Let's go! Welcome to my vlog! Today we're going to do night ride. Kasi nagkatamarang gumising kaninang umaga. Kaya ngayon night ride kami. Night ride. Nandito na kami sa Saruj area. Hey. Punta ata kami ng Bawadi. Maganda rin yung daan dito. Kasi tuloy-tuloy. Bilis nila Yvonne. Hirap habulin. Habol din pag may tayo. Bakit? Ganito mo na lang ang saan? Ay, magba. Dito sa laoban. Pansin lang. Papampa. Laoban lang. Ang bahay-bahay. I think it's a Wadi Mall. Lamig. Nanonood po yung lamig. Pero pinagpapawisan. Kuya Charles. Hi Kuya Charles. Kasama na siya sa vlog natin. Pinagtitripan po ni Tim si Ibon against the light. Pinagtitripan si Ibon, ayaw padaanin, ayaw paunahin. Dito ako nagpa-practice driving dati. We reach Ikea and Bawari Mall. Ikea na po kami. That's us. We're now here in Ikea and as usual, ride and eat. Kain kami dito. Mag-record ka rin 3 oras, speaker ng dali mo. Hindi! Gusto ko! 6 ice cream sa kami ni Ibon. Salary count? Ah? Oo, ano? Wait, take picture first. Pare-pareho ng laki. Thank you. Surprisingly, that is me with this. Thank you, ice cream. Sino naglibre? Ikaw. Kita O change. si Ibon. Pabalik na kami from Ikea. Bawadi. Nakalabas yung ilong kasi hirap ang huminga. Woo! Woo-hoo-hoo! Oh my God! Ito po yung mahabang daan. Ang ganda.
Ganda ng daan na to. Kasi nasa gitna kami ng mga puno. Diba? Yan. Nasa mga ilaw nila mga naka-magic shine. Ako magic bright. Ito way namin pabalik ang bilis. Ang ganda rin ang daan. Si Bod ang lagi nagmamadali. Ito pwede ng package siya. Sana mamaya ako naman yung video niya, no? Whoop! Show drum. You did. Let's go. Good flash, ha? Diretso lang. Tulusipon ko mga ka-biker. Mga ka-scoot, mga ka-biker, tulusipon. Whew. Hingal mode. Kaya natin to. Go lang ng go hanggang pumayat. Yes, go! My car! Arrival start. What, the full thing? No reaction lemon challenge. Sige, hindi ako tatawa. Hindi ako titiin. Okay, 1, 2. Please, not bad. One more. Dude, what about the chicken? I think the next one will pay. Okay, no winners. No winners. Lemon challenge. Alright, that's cheating. Sinaksaw. Ay, bawal ba? Ito lang? Abaway. Okay. Okay.
It's like you're eating armpits. Baho. It's not washed. Men. Ay, grabe siya. Daya tinapon sa loob eh. Kaya mo yan. Uy, isa lang kung di mo kaya ang arte. It's cutting apart. Okay, you win. Yan po. Girls, Momo. Here bro, ang dalawa, nauna na. Mahirap mabulin to. Hirap mag-spring.